Mga kapuso, ultimo kampana ng simbahan, hindi pinatawad ng mga salarin. Ito po ay sa Marabot sa Samar. Ang ninakaw pa namang kampana ay antigo na at mahigit 1 siglo na raw ang tanda. Yan ang tinutukan ni Mariz Umali. Sa bawat regular na misa at misa para sa mga patay, ang mga kampanang ito ang paulit-ulit na pinatutunog bilang paalala ng pagiging sagrado ng pagtitipon ng mananampalataya. Pero nitong Lunes ng umaga, laking gulat ng mga pari, sakristan at lay minister nang madiskubring nawawala na ang antigo nilang kampana. Mga around 11 o'clock, umpisa na ng yung paglakas ng ulan at paggising na namin, nang umaga, napansin na lang nung batang sakristan na nawawala na yung kampanaryo. Kaya po nung pinagbigay alam agad namin sa barangay at sa pulis. Patuloy kami nagre-review ng mga CCTV footage. Hindi basta-basta ang kampanang ninakaw ng mga salarin dito sa Parish of the Holy Child Iglesia Filipina Independiente sa Marabut, Samar. Nakaukit pa sa mismong kampana ang taong 1895 na edad daw nito. Ibig sabihin, mas matanda pa raw ito sa mismong Aglipayan Church na nagmamay-ari nito. Talagang napakahalaga po dahil ang kampanaryong ito ay sumisimbolo sa katatagan ng pananampalataya ng mga tao. Dahil nung magkaroon ng Yolanda dito, halos patapos na yung simbahan namin na magkaroon ng Yolanda, tinamaan itong Samar, lugmok talaga yung simbahan namin. Tapos naitayo na naman ulit. May leads na raw ang mga nag-iimbestiga sa kung sino ang posibleng nagnakaw ng antigong kampana. Ayon kay Father Dahotoy, dahil nasa harapan lang ang kampana at hindi gaano mataas ang pinagsasabitan, ay madali raw talaga itong nakawin. Makonsensya naman kayo na ibalik yan. Yan po ay katumbas ng ating buhay at yan ay hindi pag-aari ng mga tao, yan ay pag-aari ng Panginoon. Ang mga kampanang tulad nito ay napakahalaga sa simbahan dahil bukod sa paraan daw ito ng pagtawag sa mga mananampalataya, paraan din daw ito ng simbahan lalo na nung sinaunang panahon sa pagbibigay babala sa nakaambang kalamidad. Kaya hindi raw titigil ang Parish of the Holy Child hanggat hindi na ibabalik sa kanila ang ninakaw sa kanilang kampana. Nag-aalok sila ng 10,000 pisong pabuya sa sino mang makapagbabalik ng sagradong kampanang ito sa kanilang simbahan. Mariz Umali, Nakatutok, 24 Oras.